welcome to another episode of RetroMoto Adventures. For today's video, mag-unbox tayo ng high mudguard or scramblers made by Moto Swabe. Ito. So, i-unbox na natin. So, ang purpose ng high fender or high mudguard is to mag-prevent ng stock up ng mga mud sa ilalim ng fender. Kasi pag stock, yun ang nangyayari pag mag-trail kayo, especially ang trail is muddy. So, yun ang purpose ng high fender. So, makikita yun sa mga off-road motorcycles, yung mga dual sport, mga motocross. So, ito yung purpose ng high mudguard. Medyo pangit yung pagka-package, guys. Ano ba to?